at Bright FM 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM. Friends tayo. Umawit ng sama-sama, magpasalamat tayo sa Kanya. Sumayaw, umiyaw, magbunyi sa pagmamahal ng dakilang manlilikha. Sa pag-ibig, sa pag-asa, sa biyaya at ligaya, magpasalamat sa Kanya. Sa mabuti niyang balita, umawit ng sama-sama, magpasalamat tayo sa Kanya. Sumayaw, umiyaw, magbunyi sa pagmamahal ng dakilang manlilikha. Sa sagana pangunawa, sa masusing pagkalinga, magpasalamat sa Kanya. Sa handog ng kaligtasan, umawit ng sama-sama, magpasalamat tayo sa Kanya. Sumayaw, umiyaw, magbunyi sa pagmamahal ng dakilang manlilikha. Sa dalangin kaayusan, sa biging kapayapaan, magpasalamat sa Kanya. Sa pangakong katarungan, umawit ng sama-sama, magpasalamat tayo sa Kanya. Sumayaw, umiyaw, magbunyi sa pagmamahal ng dakilang manlilikha. Sumayaw, umiyaw, magbunyi sa pagmamahal ng dakilang manlilikha. Divinum pagkalulu, Divinum pagkalulu, pagkalamnan kakatamo ng Diyos, pasalamatan tayo, o beto'y atu. Tara at lapitan tayo, Diyos ng mayupayan, kaya dugo at samba, lubon at pagkalulu alanganga. Divinum pagkalulu, Divinum pagkalulu, pagkalam na kakatamo ng Diyos, pasalamatan tayo, o beto'y atu. Pagkalam na kakatamo ng Diyos, pasalamatan tayo, hindi mapapagkalu. Maya pa bengi po kay kayo at pasibayo Happy Easter kay katamungan. At yutam po ngayon kay katang programang Inclusada 75 years full of grace. Magrasya ya po magrasya iting kabengyan
uling din pong kikatamong bisita nung kumbaga po nung atin niya pong utos yung kikatamong obispo, baya pa po minutos, malambat na lang may kibat, malambat na lang pong may gobra, malambat na lang pong ginusal. At ngayon po kasing kasalukuyan, yung kikatamo pong Archdiocese, at niya pong meto nga programa, meto niya pong flagship program, ausan tayo pong Basic Ecclesial Community. Meto pong dahilan because we want to reach out, lalo na po karetang ausan tampong unchurch, ding kayabe tampong katoliko, pero dugo makasimba, tamo kayabe, at madalas din po kabilang la po king sosyedad tamo, reta po ausan tamong the least, the last, and the lost. O din kikatamo pong kapatad Maluka. At yung kikatamo pong programang iti, Basic Ecclesial Community, ya po yung maging solusyon tamo. Ban kanita, sabi dapin po, 20% na rin sisimba, detang 80% no ka rin la. Kaya yung kikatamo pong programa, punta lang tala po ding 80%. Pero masaya akong babalita kay kayo, din kayan tabi tampong yeni, minuna na la pong minta karetang 80% areta. At kilalanan tala po din kikatang bisita, ngayon pong kabengyan, mag-umisa tampong kay kayo, sister, magpakilala po tayo. I'm Chit Lasarte po from the parish of San Agustin in Lubao, Pampanga. Si Tita Chit. Tapos po, Ako po si Elena Lintag from the parish of San Rafael. si Tita Lubao. Len. Chit and Len. Sila po yung ating bisita ngayon. No po. Kanina ko pa po sinasabi yung BEC. Pero in their case, hindi po siya BEC. Ang tawag po natin, Divine Mercy Family. opo, Divine Mercy. Yun po kanilang BEC, Divine Mercy, parang Divine Mercy chapter in Lubao. No po. Tita Chit, paano po nag-umpisa yung yung Divine Mercy devotion natin? Yung Divine Mercy Basic Ecclesial Community. Yeah, in-approach lang ho ako. I'm Manila-based ho kasi. Tapos nung nandito na ako sa Pampanga, sa Lubao, somebody approached me, nasabi ho sa akin ay wala nga daw image ng Divine Mercy sa Lubao. So nagpresenta ho ako na meron ako. And then, yun ho, nag-umpisa na doon. And then, nakita ho namin na yung pinagawa naming image ay nahandoon na sa sacristy. And then sabi namin, iikot natin sa pamilya ng dito buong Lubao kung sino ang may gusto. And that is what happened. Nag-umpisa ho kami sa 10 lang kaming magkakabarkada, magkakaibigan. So 1 year ho yun na umikot lang sa amin. And then after that, meron na hong mga nanghingi na pwede ho dalahin sa bahay namin. So lahat ho nang nag-request na dadalahin sa bahay nila, we granted it. At ngayon ho, medyo malaki na ho yung pamilya namin. Pag dumadating po sa isang bahay, ano po yung basic na ginagawa natin? Yeah, nag-umpisa ho kami sa sa examination of conscience kasi sabi ko nga ho, dapat malinis ang aming puso at isipan para pumasok sa amin ang Espiritu Santo at marinig ng Panginoon ng aming mga dalangin. And then after that ho, mag-3 o'clock prayer kami, tapos mag-gospel reading ho kami, and then interpretation of the gospel, sharing, and yun na ho, doon na ho magre-revolve. And then after that, we'll pray the prayer of the Divine Mercy. Yun ho, halos 1, 2 hours ho, 3 hours, minsan inaabot kami kasi sa sharing ng mga kasama namin, ng mga sarili nilang mga experiences sa mga paghihimala ng Divine Mercy sa buhay nila. Si Tita Len, ano po yung participation nyo sa ginagawa po nilang examination of conscience, tapos 3 o'clock, 3 o'clock and then the prayer. Bible, the Yeah. gospel, and then sharing. Ano po yung participation nyo? Para po ako yung last na mag-share ng gospel, wherein po talagang in detail po siya i-explain ko. So ako pong tawag nila sa akin ay ang kanilang teacher. She's a teacher. Mama, She's a teacher. Teacher po kayo na? Yeah, principal Principal, siya. oh. Ng Opo. ano. Kayo po yung pinaka nagsa-summarize, nagko-conclude sa mga She's sharing, very sa discussion. eloquent, Father, Opo. basta sa ganyan. Basta And po talagang tuwa siya. detalyado. Parang nang humili din ako. Church-based din kasi siya sa Baruya. Kaya, Tapos yung pong yung examination of conscience, paano yung po ginagawa?
Usually ho, meron akong pinrint out ng mga copies ng ng mga parang soul searching, ganon. And then after that, magre-reflect kami, tahimik kami, and then maghingi ng tawad sa Panginoon. And then after that, we'll pray the examination, the act of contrition. And then after that, kanta na kami ng ibang mga Holy Spirit, and gano'n. Tapos, and then, magpo-proceed na ho kami sa pagka meron ho kaming silent prayer na tapos after that, diretso na ho kami sa usual prayers namin. Sa sharing po, tita, mga tita ko, sa sharing po, talagang yung mga tao sinasabi yung karanasan nila sa buhay. Talaga, yung mga sabihin na nga natin na mga miracles ng Divine Mercy sa buhay nila, na isi-share ho. Madami ho yun. Madami since 2007, nag-umpisa kami. 2007, so ilang years na po ito, no? 17 years. 17 years. 17 years. So miracle stories yung mga binabahagi nila. Marami. Na iisip po namin, that is the miracle na binibigay sa amin ng Divine Mercy. Kaya ho siguro dumadami kasi nakikita nila na talagang pinapakinggan ng Panginoon ang ating mga panalangin. Mostly po ang kanilang sharing ay witnessing. Yeah, Sinishare nila ang kanilang life. Minsan medyo nakalihit ng konti, pero ang importante po, nakakapag-unload sila ng kanilang mga sentiments, mga problems nila, yung mga miracles sa life nila. Kaya po, they are motivated to talk and share. Ganun. So, pag hindi po sila nahihiya, ganun. No. Yung iba po nahihiya, pero nung una nahihiya, pero Ngayon, dahil medyo lahat po ng sabi niya, lahat naman tama ang sagot niyo. So ngayon po, talagang nagpa-participate po sila. Nagre-raise pa, ma'am. Nagpa-participate. Nagre-raise pa na Talagang na kasi they want nagpa-participate po. Opo, pag opo, nag-ano. opo. Lahat to. Ay, Father, kung aanuhin lang, baka 4 hours kami, 5 hours kung talagang aanuhin ko lang. Papatulan ko lang yung gusto nila na mag-share pa sila. And before nga, Father, sinusulat ko lahat yan. But now, hindi na nga. Kasi ang dami talagang miracles na masasabi ko na nagawa sa buhay namin ang Divine Mercy. So, ito po hindi naman taga-planado, no po? Bigla na lang. No. Basta umano na lang. Sabi ko nga, hindi naman ho ako born leader. Hindi naman ako talaga yung talagang taong simbahan na sasabihin. But it was assigned to me. Ayoko ho nung una. Pero sabi ko, why not? Sige, try natin. Total, kami-kami lang naman. And then, it turned out na nadi-develop po pala. Opo, considering po si Tita Chit, businesswoman, tapos busy sa Manila, pero you give time. Oh yeah, Father. Yes, Father. Basta Friday na, basta't oras na ng date na, may date kami with the Divine Mercy. Ay, hindi po pwede na iiwanan ko lahat dyan. Opo, iniiwan niya lahat. Kahit Just may to be appointment present. ako, may kausap ako, banan muna kita. May Totoo. prayer meeting kami. May Divine Mercy kami. Hindi ba? Basta every Friday po yan. Every other Friday ngayon. Dati, Father, every Friday. Kaya lang gusto ko yung matapos yung 9 days novena sa bahay. Kaya ginawa namin every other Friday. So yung image ng Divine Mercy nasa bahay nila, Yes, tapos Father. yung family magdarasal Yeah. for 9 days. For 9 po. days, Tapos, oo. pwede rin bibisita nun yung mga kaibigan. Yeah, pwede anytime. Kung gustong magpunta, pwede naman. So within a year po, ilan po yung mga napupunta yung bahay? Marami, no? Marami, Father. Basta every other week yun. Iba-iba. Non-stop po yun. Dati, Father, 1 year lang kami. No? Hanggang naging 2 years na. Ngayon, umiikot na ng 3 years, Father. Ang dami pang nagre-request, ang dami nag-iintay, ang dami, sige, sa'yo naman. Kasi gusto ko i-accommodate sila lahat sana. Pero yung time din niya, tsaka yung lugar. Dati, Father, talaga umiikot kami sa Lubao, Santo Tomas, Santa Catalina, ganun. Ay, ngayon, Father, ang ginawa ko, pagka kunwari, Santo Tomas, lahat ng may gusto sa Santo Tomas, puntahan na natin. Tapos, next purok na naman kami, next sitio. Ganun, para hindi masyadong mahirap medyo mabigat din, Father, in Divine Mercy na ilipat. Diba Kaya, si Tita, kung titignan mo kasi yung puso ng mga tao, no? Siyempre, sa Paris Press, mas
mabilis na mahikayat sila if kasama mo si Mama Mary. Pero sa inyo, si Divine Mercy, no po? Si Jesus Divine Christ. Mercy. But I also have an image of the Mama Mary, the Santo Rosario. We also pray the Rosary and the other prayers, the prayer to the Sacred Heart, prayer to Our Lady of Lourdes. Kasi hindi ka nang pwede iset aside si Mama Mary. Panay siyang andyan. At saka may prayer tayo for Mama Mary. Fatima, Meron po kami kasama sa kumakanta chaplet. kami. Kaya ito po yung dahilan bakit yung Divine Mercy very popular sa Lubao, no? Dahil umiikot-ikot. May Yeah, ikot-ikot. umiikot talaga. Lipat bahay ang tawag namin po, Hindi Father. lang kayo Lipat bahay. nagdadasal, nagsisharing pa, no? Nagsishare. Facebook. sharing. Yes, Father. Mahabang oras po ang sharing namin kasi kailangan ng aming Tapos, mga members. alos nabanggit nyo yung mga pinupuntahan, may mga miracle stories, no? Yeah, Father. Pwede po kayo Miska, mag-cite ng ibang mga miracle minsan, stories. Father, sasabihin sa akin, Ma, pagdasal po natin yung sister ko, nasa States, ma-ooperahan daw ho, ganito. Pagdadasal namin, susunod na araw or susunod na week, Ma'am, di po na-operahan yung kapatid ko. Hindi na daw po gano'n. Nagulat nga po sila, but wala na. I have a friend of mine also na he's a doctor na talagang ooperahan na siya the following morning. So, dami-dami na niyang bilin sa akin, na akala ko mamatay na nga siya. But miraculously, Father, I prayed so hard for him, Miraculously, Father, the following morning, bago siya operahan, tinignan siya, wala. Na ano daw niya yung Divine Mercy, nandiyan sa ulunan niya. Ganon. Ay talaga, iyon talaga. Naiyak din ako noon. Kasi, meron doktor di ba? Alam niya. Pero, nawala talaga. At hanggang ngayon, Father, hindi pa siya na-operahan. Ganon. Ang daming ganon. Tapos, yun nga, sabi ko, minsan, request na may kailangang financial, nasusolusyonan, Father, in some other ways. Madaming ganon, maraming mga ordinaryong mga nangyayari sa buhay natin na gumagaan nga. Kasi siguro sa sama-sama namin pananalangin sa Divine Mercy na napapakinggan niya at naibibigay sa kung sino man yung taong concern. Kumbaga dati po ito yung pang magkakaibigan lang, tapos nasama yung community. Yeah, barkadahan Tapos, lang, opo. Father, na-extend. Dati doon lang sa amin, pero hanggang ngayon, halos ng mga baryo-baryo ng Lubao. So, kung mag-attend kunwari ako ng prayer meeting ninyo, yung sa Divine Mercy, mga ilan po yung na-expect nating tao? Marami po? Usually, ordinary day namin, nasa halos 40. 40? Almost, usually ganon. Minsan konti, minsan mas marami pa nga doon. Meron Yung active natin is 35. 30 Active yun. Very, very Weekly, active. every Nandyan. other Friday, nandun yung mahigit na 13 po na yun. Nandun lagi. Father, minsan may work sila, mag-under time para lang mag-attend ng Divine Mercy prayer meeting namin. Ganon sila ka-devoted. Ka-dedicated po, no? Ganon sila. Tapos minsan, talagang, may appointment, pero meron Divine Mercy bukas na. Ganon talaga binibigyan namin ng time talaga ang Divine Mercy. So, aside from yung prayer meeting natin, meron din kayong fiesta. Kunwari, Yeah. yung second Sunday, no? Yeah, last Sunday. Yung Father. second Sunday po, no? Second Sunday of Easter. Yeah, doon kami, ibinalik ko, ang tawag ko nga balik simbahan. Kasi pagka naglilipat kami ng Divine Mercy Father, ang tawag ko, lipat bahay. No? Ngayon sabi ko sa text ko sa grupo, balik simbahan tayo. Sabi ko gano'n, babalik natin ang Divine Mercy natin kasi mag-feast day, mag-novena tayo, tapos mag-fiesta tayo, and then nilipat ko na naman ng Monday dun sa bahay na pinaglipatan namin. Iyon naman, Father, ni-request niya sa akin kasi sabi niya, aalis daw siya papuntang States. So, sabi niya, Ma'am, gusto ko po sana mapunta muna sa bahay ko bago ko umalis. So, grant ko naman yung wish niya. So, doon na namin dinala. At sana nga, ang dasal namin noon is, sana nga makapunta na siya sa States at makarating na maluwalhati. Tapos nagpipilgrimage din po ata kayo, no? Yeah, oo, Father. Pagka Holy Monday, nagpupunta kami sa Marilao, sa Divine Mercy Shrine, sa Marilao. Nagwe-Way of the Cross kami, no?
5 o'clock in the morning, alis na kami. Tapos doon na That, kami. regular na po yan, no? For Yeah. 17 years. Yeah, So, for 17 talagang... years. Kasi Father, originally sa Manila nga ako, malapit nga ako doon sa Divide. Kaya doon ako nagsiserve kami, may grupo kami. So tuwing Holy Monday, doon kami. But when I'm in Lubao na, na rin ako, nagsama na rin ako. Father, una, isa kotse lang kami, naging dalawa, naging isang bus, naging 2 buses, plus marami pang cars, ganon. Tapos minsan yung mga kaibigan ko din sa Manila, so nagdo-join din sa amin. Kaya dumadami kami. There was a time we were 100 plus talaga, or 200 plus kami na nag-pilgrimage. Tita, hindi ka tinatawa ng mga ka-business mo. Kasi, siyempre, Nagtataka sila, ano nangyari sa'yo, Chit? yung Manila girl, yung businesswoman, tapos kayo nagpe-prayer meeting. Nagugulat sila sa akin. But, nag-enjoy naman ako. Sabi ko gano'n, dito yata ako tinatawag ng Panginoon, no? Na mag-serve in my own little way. No? Pero okay naman sa kanila. In fact, sumasama na nga sila sa akin sa pilgrimage. Yung USD group ko, yung ibang group ko. Kunwari kayo pong dalawa, si Sister Len at Tita Chit, paano po yung personal na impact sa inyo ng ginagawa niyo ito? Kasi, marami kayong nababago no? Marami kayong natatas na tao. Tapos, sa inyo, ano po yung effect po nito? Sa akin, Father? Actually, Father, I'm so happy and lucky and honored na mabigyan ako ng ganitong chance. Kasi nga sabi ko, ibang-iba yung buhay ko sa Manila. Tsaka ngayon, parang mas nagkaroon ako ng talagang attachment to the Lord, to the Divine Mercy, most especially, and of course, to Mama Mary. Fatima din ako, Father, sa Manila. No? Yun din yung isang chapel namin na siniservan doon. Kaya, yung dalawa na yan, hindi maghihiwalay. And sabi ko nga ho, siguro sabi ng Panginoon, tama na, Chit, yung ganyan, yung saya-saya na ganyan na, dito ka naman. So, I accepted it. Siguro dito ba ako nakalaan ngayon sa Divine Mercy. Yung challenge na sa buhay mo, no? Yung dati sa business lang, dati Barka-barkada, travel, shopping-shopping, ganyan yung pero sarap ngayon, buhay. Ay, hindi na ho. Wala basta na masyado Friday, yun. 17 years. Yeah. Tapos every Friday. Ay, Diyos ko. Nandyan. Si ma'am naman, siyempre kayo po busy sa pagtuturo, principal. Tapos nabibigyan niyo pa ng time yung... Yes, Father. Kasi po dati hindi ako ganun karunong sa Bible. So when she assigned me to be facilitating, tapos nagsashare ako, tapos I really prayed very hard to Divine Mercy and the Holy Spirit. Nabigyan ako, Father, ng knowledge, ng wisdom, kasi po medyo nag-advance na sa years. Nabigyan niya ako ng pagkakataon. Ma-share ko yung, bigyan ako ng talent, ng extra talent para ma-share ko yung Nagtataka ako, Father, sabi nga niya, Len, ang galing mo. Father, hindi ko man alam na magaling ako kasi dati talagang mahina ako. Pero since na nag-join ako ng Divine Mercy, tapos parang ang aking goal ay mag-share ako, nagtataka rin po ako, bakit medyo gumaling akong konti sa Bible sharing. Sabi ko, narinig lang akong ganon, alam ko ng expound. Dati po, Father, hindi ganon. Kaya nagtataka rin po ako, bakit marunong na ako sa Bible ngayon? Nagtataka talaga ako. Father, ikuha ka lang kita, Len. Dati, Father, hindi man niya alam yung dasal ng Divine Mercy. Sabi niya, Chit, ano ba yun? Chit, ba't hindi ko alam? Chit, ba't paulit-ulit? Ba't iba yung sabay sa rosary, no? Tapos, iba naman yung dasal sa Divine. Chit, ba't gano'n? Chit, nagdadasal ako, ba't nakakatulog ako? Sabi niya, yung mga gano'n. Pero ngayon ho, oh my gosh, talaga ho, halos lahat ho kami, meron kami sa cellphone. May alarm kami ng 3 o'clock. 3 o'clock Pero kami. yung body clock mo kasi, kahit na wala ng alarm, talagang automatic umaan. Maski na nga ho ako yung 3 a.m. Minsan nagigising Pati ako 3 a.m. po? Nagigising Hindi lang ho yung ako. 3 p.m. Oo. Kasi meron ho kami logo nga doon sa t-shirt namin na it's 3 o'clock somewhere. Di ba? Siyempre nag-rotate yung time, di ba? So, ewan ko ho, bakit nga ba? Maski na ho yung ibang friends ko. Sabi niya, bakit nakigising po ako ng 3 o'clock? Tapos dadasal lang nga daw sila. Di makatulog na ulit. Pero hindi naman every day, hindi naman talaga. Pero there are times na talaga, bakit 5 to 3? O bakit nagigising ka? Tinatawag ka. Parang dasal ka muna. Tita, bigyan muna natin ng background yung mga nanonood at saka yung nakikinig. No? Yung 3 o'clock habit,
yung Divine Mercy Devotion. Ano po to? Yeah, it was the prayer given by the Divine Mercy by our Lord to Sister Faustina. No, na siya yung talagang pinagmilagruhan ng Divine Mercy. Na sabi nga, ipaalam sa buong mundo yung prayer na yon. Plus yung image niya na kay Sister Faustina, pa-drawing ba ako ng image ko na ganito. So maraming painters na nagawa. Pero yan lang image na yan ang nag-correlate dun sa nasa isip ni Sister Faustina. Yung special yung sa kamay niya, no? Yeah. Yung race, no? Race, Sa puso ba yun? Sa kamay? Yeah, sa puso. Sa puso, Father, tapos... or blood and water. Water. Red and white yun, Father, di ba? Kaya ano. So, ayun, since na-drawing na ni, I forgot the name. Actually, there are 3 images, no? Yung una isa, tapos hindi yun. Ngayon, meron na naman bago. Yung isa, Father, isa pag ano, yung isa pagitna, ang race. Ngayon, meron na naman isa na naman na sabi, iyon daw yung talagang nasa isip niya, no? But we are using the very first one na introduced dito sa Philippines. So, nasanay na doon. Kaya, yun na ang ginagamit namin. Pero nakita ko sa Shrine of the Divine Mercy sa Marilao, yung bago na ginagamit. Yung bago. Kita yung 3 o'clock, kasi 3 o'clock nagpakita kay Sister Faustina. Yeah. What's so special about 3 o'clock? Maybe because that is the death of our Lord Jesus Christ. Di ba masyado? Na-pierce siya sa side, yeah, no? oo, di ba yung Biyernes Santo natin, di ba namatay siya ng 3 o'clock. 3 o'clock. Kaya very special sa atin sa Catholic yung Oo. 3 o'clock eh. Di ba? Tsaka yung 3, sa atin sa mga Katoliko, 3 is a perfect number. Tapos 3 o'clock namatay si Jesus Christ. Kaya yung devotion, ano po? Very significant ang 3. Significant. 3 o'clock. Alam niyo po, memorize ni Sister Chit yung yung prayer ng 3 o'clock. Hindi lang yung Father. Buong chaplet yan. Ilang Chaplet? pages yan. Yung buong chaplet? Buong buo, hindi siya tumitingin. Ako lang Yung yung mga umpisa ang prayers, Father. ano ko eh. Siguro 17 years, na-memorize niya the whole chaplet. Yeah, because you Chaplet. always Pati yung ibang members Ibang prayers, ng Father. Magic 10. lahat ng prayers. Tuloy-tuloy yan, I Father. didn't Hindi sila bring it. gumaganon. Yeah, maski yung mga kasama. Sabi ko nga kanina, ano po yung favorite line nyo? Kasi kapag second Sunday of Easter po kasi Yeah, Divine Mercy nag-focus Sunday. po ako sa Divine Mercy. Last Sunday, Father. Opo, yung Fountain of Fountain yun. of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Oh, Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. Yung pinakauli, memorize ko, I trust in you. Yeah, I trust in you. Yeah, I yeah, trust. talaga. Ang ganda po, no? Yung, ang ganda-ganda yung pag pinagdarasal mo yon, yung parang kahit makasalanan ka, He is willing to forgive you. God will Yes. not give up on us. Basta may trust He and always faith. have mercy on us. Kahit na ano pa yan, pinapakinggan niya. And in due time, ibibigay din naman niya yung prayers mo. Basta if you really need it. Basta yun, sabi ko nga sa kanila, tiwala lang, kapit lang. Bibigay din niya. Can you imagine no po yung you're so busy with your business, si ma'am sa kanyang pagtuturo, tapos meron kayong time para dito. At ang maganda rito, marami po kayong napabagong tao. Yeah, no? yun ang gusto Nabalik. ko. Sabi ko nga sana dumami pa ang maniniwala at magmamahal sa ating Divine Mercy kasi talagang pinapakinggan niya. Maraming nababago nga. I have a very big dream, Father, na sana yun nga, dumami at dumami pa at sana magkaroon tayo ng shrine dito sa Pampanga ng Divine Mercy. It's a very, very monstrous or humongous dream na who knows? Opo, no? Ang ginagawa naming Father, kanya-kanya kaming hakot. Bawa Yes. una, Yes. 15 lang kami. Tapos yung bawat member, kanya-kanya kami Yeah, nag-invite kami din. ng hakot. Kaya dumami kami eh. Sumama sa amin. Narinig ko po yung Magic 10. Ano po yung Magic 10? It's a barkadahan, Father. Una po, barkada lang talaga. Yes, ano yes, po? oo, na parish-based din kami. Nagkakilala-kilala kami noong
naging officer kami ng Semana Santa 2007. And then we were plenty then, alam niyo siyempre daming officers and members, but 10 kami na magkakasama, na nagkasundo-sundo, na ayun, hanggang sa na-form yung group na yon. And my friend thought about that, sabi ko, but magic 10? Siguro there is a certain magic in our friendship na kaya nabuo tayo. It is because of the Divine Mercy. Very, very active sila, Father. Nahandyan sila panay na sumusuporta. At sa saka Divine maganda po Mercy. dito, yung it was not forced, no? Yes, By no, the parish no. priest then. Yeah, no. Hindi kayo pinilit, pero kayo mismo, no? Parang may Yes. nakita kayong meaning sa pag-sharing, pagdarasal together. Kaya naging magic siguro. Tapos Sabi yung ko, magic doon, hindi lang sinarili yung pagkakaibigan, sinama pa yung iba. Yes. And that is, I think, basic ecclesial community. Yes. No po? Ang Tama, ganda-ganda. Father. Dami na kami, Father, nakakatuwa. At saka talagang mafe-feel mo. Mafe-feel mo talaga sa kanila yung devotion sa Divine Mercy. Tsaka alam mo yung nabago sa buhay nila. Yun nga sabi na, Ma'am, para pong hindi kami mapakali hanggat pagka alam na nila na oras na ng Divine Mercy, kahit na ano pag ginagawa, talagang iiwanan para lang maka-attend ng prayer meeting namin. Ito po voluntary, no? Po voluntary yes, siya, no? Yes. Although yung mga nakikita po natin sa harap, they are also very active in the church. Yeah, Si Tita, especially. ilan po yung mga parish priest na napagdaanan na ninyo sa Lubao? Well, si Father Rudy, si Father Noli, Noli Father Hernandez. Ted, Ted and Valencia. then ngayon si Father Emil Dizon. Bali, 4 na. Si Sister Len. Since 1979, nung nakapag-asawa po ako ng taga-Baruya, so nag-serve na ako ng church. Matagal po ako sa formation, really decades sa formation. Yun ang aking ministry, formation po. So sila po kung if you know them personally, aside from the Divine Mercy Devotion and BEC, they also have an outreach. I think this is personal na po. They also go to Sumaskan community. Especially si Ma'am Len. Si Ma'am Len, anong na yan. apostolate niyo po doon? Una po akong tumapak sa lugar ng Sumaskan Father in 2000. So, from 2001 up to this time, nagvo-volunteer po ako. Nagtuturo ako doon ng English 1, tapos literature, tsaka the teaching profession up to this time. Siguro po next year, 25 years na ako. Sabi ko sa kanila, celebrate tayo. Silver Dami na ho siya anniversary. na pag-graduate na pare. Kung siya po nagtuturo, si Ma'am Chit naman, benefactress ng Sumaskan. Sumaskan. Opo, konti lang. One of the major benefactors. Nagpapara po kayo ng pare o yung mga bata na Yes, nasa doon sa sa pare, Sumaskan? Father. Yung mga priest. Nag-ano ko sa seminary. Yan ang mas natutulungan ko. Tumutulong din ako sa bata. Pero parang mas ko dun sa seminaryo, Father. At hindi man natutuloy yung iba na magpare. Minsan meron akong tinulungan na nagpaalam sa akin na lalabas siya kasi ang mother niya is a single mom, tapos teacher. Sabi niya, pagka po magpapatuloy ako, hindi makakapag-aral yung kapatid ko. So I have to work. I have to help my mom. Alam niyo naman nung teacher, di ba? Talagang nagsasurvive lang talaga sa sweldo. So, paalam nga daw siya sa akin, nalalabas siya. Sabi ko, sige. Sabi ko, kasi, di ba, many are called, but few are chosen. Siguro talagang hindi nakalaan. Pero gusto daw niya, someday, baka daw, whatever happens in his life daw, baka hindi siya makapag-asawa, babalik din siya tapos lang niya yung kapatid niya. Kasi ayaw naman daw niya na siya, asensado, yung kapatid niya, hindi. So, ganon. But now, Father, he's very, very good. Nag-aral siya, nag-doctor, master, si Ryan. Doktoral na siya. Ang galing niya, Father. Tapos may business na rin siya. May pamilya na siya. At he keeps on contacting us. Wala siyang, nakakatuwa yung bata. Nakakatuwa na hindi niya nakakalimutan. Kami, ako, sila na basta't may okasyon. At saka Sumaskan din, nasa Bicol siya.
tumutulong din siya doon. Hindi siya Tsaka, nakakalimot na tumutulong. nag-research po ako ng konti. Alam ko, aside from sumaskan, kahit sa diocese ata, meron kang napatapos na pare. Yes. At yung mga pari po niya, hindi lang basta-basta. Sino? Si Father Rick. Si Father Rick. Yeah, partially. Father Sa Rick. Father Lord. Si Father Rick. Lord Bear. Si Hindi. Father Rick, yeah. Rick. Pilido po. Ang daming Rick eh. Ah, Si Father wait, Rick wait, Lusong. wait. Lusong, yes. oo. Ano ba yan? Kayo nung nagturo sa kanya kumanta. Kaya marunong siya Ay, kumanta. hindi. Tsaka si Father Lord. Yeah, si Father Lord. Yan, parang sabihin natin, anak ko na yun. Opo, no. I treated him as my child. Talagang ano ko siya. At mabait na bata. Ako naman po, nakilala ko si Sister Chit. Kasi pinapamas yung mga, tapos pinabigyan ng, yeah. parang formation yung mga tatrabaho Mga niyo. trabaho, pinayado ko ho. Pagka ho, first Wednesday dati, nung nahandaroon pa siya sa St. Paul, malapit-lapit ho siya sa akin. Siya ho yung kinukuha ko na magmas sa amin every first Wednesday para ho makapagmisa yung mga empleyado namin. Opo. Ang namin. pinagtatakan ko noon, kasi sabi ko sa sarili ko, kakaiba tong taon to kasi gusto niya bigyan ko ng formation yung mga nagtatrabaho. Yes. No, hindi po enough yung nagtatrabaho lang sila. Hindi enough yung binibigyan ng sahod, no? Tapos gusto Yes. formation. Yes, Father. Meron doon na mga empleyado ako ng mga Iglesia ni Cristo. Meron mga kung ano-anong... Pero sumasama sila, yes, no? sumasama sila sa atin. Hindi naman siguro takot, no? Hindi naman. And they're Formation. happy. No? May natututuhan daw sila Oh, sa'yo. yung formation, May no? Ganda. natututuhan daw sila. Yun ang sabi sa akin. Ang pinagtatakan ko lang po ngayon, no? Kasi benefactor din kayo, the same time teacher, tapos meron pang Divine Mercy Devotion, yung BEC natin. Ano po yung nauna, yung sa seminaryong pagtulong o yung BEC, yung Divine Mercy? Parang nauna ho ata si Father Lord. Yung nagpaparal mo ng pare? Yeah. Yeah, Father Rudy Days. Opo. Kasi kumampa siya noon and then gusto niyang magpare. Ewan ko ba, bakit nag-offer ako? Oo. Gusto ko magpare, gusto ko tulungan kita. He didn't ask help from me. I was the one who approached him na ano. Sabi nga nung daddy niya, bakit daw? Ewan ko ho, basta siguro galing sa taas na gusto tulungan Gusto siya. magpare. Aro? Maraming nanonood sa atin yan. Baka maraming patutulong mga magpapare. Pag Isa po nasa luwa ako, sa na mga makatulong. benefactress po ng mga nagpapare. Ano? Na magkaroon ng ng means para makatulong. I'd like that. Gusto ko yun. Meron po kaming seminar one time about BEC. Sabi po nila, in order to establish BEC, kasi kayo nakapag-establish na, 17 years, no? Yes. Before we invite people to, yung parang sundan yung mga yapak po ninyo, no? Sabi nila, kapag daw perform ka ng BEC, you need people who are dreamers, goal settlers, tapos action keepers, at saka harmonizer. Sa apat na qualities na yun, ano po kayo? Parang lahat, no? Si All Sister of the Len muna. above. Si Sister Len, ano po kayo doon? Dreamer, goal settler, action taker, or harmonizer. Yun daw yung mga kailangan na qualities sa mga nag-BBEC, yung mga leaders. Siguro action taker. Action taker. and Action harmonizer. taker, no? Mm-mm. Kasi Siguro, kayong nag-initiate, no? Tapos ngayon talagang nagbubunga na, ang dami na. Si Sister Len ngayon, hindi lang sa BEC, pati Yeah. sa seminaryo. Yeah, No? grabe siya. Parang nagbunga. For 25 years, Father, talagang volunteer siya. Volunteer. Saka, Father, talagang nag-iisip kami ng, lalo na aming leader, iba't ibang activities to make our prayer group lively and always kicking. Talagang every other Friday, Father, may pakulo ang aming leader. Hindi naman. Ang galing niyang... Yung creativity po hindi nawawala, no? To attract With the help people. of my friends too. Yung At magic saka, pen ang ko. galing niya sa Father sa pagpe-pray over sa amin. Tapos umiyak. Nagagawa niyo yun, tita? Yeah, ang galing niya, Father. Ah? Extemporaneous yan. Gano'n lahat kami, nakakaiyak. Hindi naman ganun Minsan, Father, katarunong eh. nagugulat ako. Pero ito po, Tita. no, yung kuminsan, baka kala na showbiz po tayo, no? Yung, hindi naman natin po pinaplano yon, no? Yeah, Parang, no. parang it's No. the guidance of the Holy Spirit. Yeah. Yes, Father. Yes, Father. Minsan, pag-pray over niyo po ako, may ganito ako, may naramdaman ko. Para kung, ewan ko ba, parang pinupush din ako. Sige,
hawakan ko. Minsan nariramdaman ko yun. Minsan mainit yung kamay ko. Pero ayokong expound. Ayoko. Oo nga po, no? Basta kung kailangan lang. Hindi ho. Lahat naman doon tayo, may healing power. Opo. Father, tayo lahat. Oh, Di totoo ba? po yun. Lahat tayo. Kaya, ayun lang, minsan lang, nagugulat ako. Minsan iisip ko nga, ano ba itong pinagagagawa Oo, ko? ang galing. Ano sabihin ng mga kaibigan ko at kamag-anak ko, anong nangyari sa'yo? Ha? Ba't ka nagagaganyan? Parang makasabihin. Yung party girl na Manila girl. O, turns Ngayon, into nag-lead turn. ng prayer. At saka Father, siguro kaya successful ang aming prayer group. Kasi hindi lang po kami sa prayer, ang goal natin sa praying, Kasi as siya po, laging nag-initiate, pag namatayan, may feast, mayroong okasyon, may birthday, pupunta po kami. Para ang friendship, parang one big family na po kami. Support system, no po? Oo. Malakas po yung support system, no? Isang pamilya O, kami may sakit si ganon, punta tayo. Fiesta ni ganon, punta tayo. So, yung namin, yung May friendship group chat namin po na-develop. kasi. Kaya isang text lang o isang Opo. lang, nalalaman na ng lahat. And those who have time and willing to go, very welcome. Ganon. Maski na ho nga sa gustong sumali pa, everybody's welcome. Siguro yung mga nanonood na ngayon tsaka nakikinig, pang mayaman lang yan. Yun Ano? ho ang sabi nila. Yung iba ho, na ina-approach, yung ibang kasama ko, gusto namin sumama, kaya lang pang mayaman lang yan eh. Ay no, hindi ho. Wala ho akong pinipili. Wala. Everybody's welcome. From all walks of life po kami. Wala ho. Wala akong pinipili ang Panginoon na tulungan. Lahat ho tayo may karapatan sa grasya ng Panginoon. Wala ho, wala. Dahil sa lahat, hindi naman ho tayo mayaman. Pare-pareho lang ho tayo. Makikita mo sa members po, Father. At saka maganda yung, kumbaga, hindi problema yung maging mayaman. At least, you use your pagkamayaman in order to reach out to people. Father, makakahiya. Hindi Ganon naman siya, ako Father. mayaman. Ganon siya. Makakahiya. Ganon siya. Kaya. Saka talagang priority po niya ang Divine Mercy. Pwede niyang cancelin ang ibang activities sa church, wag lang ang Divine Mercy pag every other Friday. Yung mga personal niya pong appointments, cancel, pero Cancel po lahat. Divine Mercy, hindi po, no? Basta parang nakaano na ho sa buhay ko yun na pagka Divine Mercy Day, andyan ako. Hanggat maaari. Pero kung ho, there are times na hindi ako makaka-attend, na nasa ibang lugar ako, or i-endorse ko na kaagad sa kanila. I-delegate. Opo, yun ang tanong ko sana. I-delegate ang work. Siyempre, kung minsan, nag-ibang bansa, may mga business talaga. Sino pong nag-take Ay, over? Meron din po. Kaya ho si Len. Len, wala ako sa thank you, Father. Wala ako next week, next Friday. Len, attend ka ha. Oo, take charge. Tapos noong nakaraan din nung naglipat bahay, wala ako next Friday ha, bahala na kayo. Ay, opo ma'am, kaya-kaya na. Na-develop na rin naman sila. Ang dami mo nang na-produce na leaders. Yes, ang dami Father. na ngayon, Father, na Husay na talagang... nila. Ang husay nila, pwede kaming kayang-kaya na mag-isa. nila. Kaya na pa, Father. Kayang-kaya na nila. Na-develop na, Father, ang na-develop na. Marami na, Father. Marami kaming na Yung core group, no po? Yung core Ayan, group po yeah. ninyo, no? Marami na. Maski na hindi sa core group talaga, marami nang nagugulat ako sa sharing lang, ang huhusay nila eh. So nakikita namin na may hidden talent sila on that. And marami din silang, nag-aano din sila, hikayat, no? Mag-attend, Just like last Friday nga, merong volunteer, nakita kasi kami ng Divine Mercy Sunday, sabi, gusto kong sumama sa inyo. Sabi niya, sige ho. Nung Friday, nahandaroon na siya. Nung Monday pala, nung lipat. Natuwa ako, ay buti. Kasi, opo, pwede pala. Kasi nga ako, akala nila, mayaman-based, hindi naman ho. Sabi ko nga, Sila sinasabi ata ko. ang mayaman. Ay, hindi po. Lahat Sabi kami. ko, somebody approached me last Sunday. Sabi niya, kahit na mayaman kayo, kikita ko ho, nakausap ko tayo mga mayor. Ay sabi ko, lahat po tayo mayaman. Lahat po tayo binibigyan ng blessing ng Panginoon in our needs, no? Kung ano. Wala pong mayaman, lahat po tayo mayaman. Ay, tsaka Hindi ko yung maano po kasi yun, ginagawa yun. ninyo, di ba? Yung pati sa mga sityo, sa mga purok, ibig sabihin talagang nadadaan na lahat, no? Yes. Kasama na talaga lahat. Nahandoon lahat. Basta gusto ko sana nga ma-propagate lang talaga ang devotion sa Divine Mercy kasi sabi ko yung maano lang nila yung 3 o'clock habit.
sabihin na natin. Kuha na yun matutuloy-tuloy na nila yun sa buhay nila na yung paniniwala at pananalig sa ating Panginoon na handyan na. So, may spread na rin nila yun sa pamilya nila, sa mga pagkanakita. At saka may bagong bahay kami na pupuntahan, binibigyan ko ng Divine Mercy image. Para pag alis ng malaking Divine Mercy, maiiwan yun, pagka nakita nila, maaalala nila Divine Mercy, makakapagdasal pa rin sila. Kaya noong Sunday, I asked them to bring all those images na para mablessan, mamisahan ni Father Emil at saka ni Father Christian para blessed ka kung maging sacred yung image na binibigay ko sa kanila. Kasi ayoko maputol Kaya kahit na medyo may halalo na ngayon, may halaga na yung image. Sinasakripisyo ko para lang gusto ko nga may continuity yung prayer. Na hindi Talagang yung embodiment of talent, treasure, at saka important yung time, no? Yeah, Talagang yung time. nasa group na ninyo sa Divine Mercy. Yun ang isang kaibigan ko, he's a doctor, pero Meron na siyang time? Yeah. Yung isa nagtatrabaho, you know them, Father. Pero nabibigyan pa rin naman ng time. Everybody, yung iba minsan, kailangan sakay sa pick-up, mabigat no? Sasabihin ko, May, pwede ba yung pick-up mo? Pwede ka ba? Ma'am, nandito po ako sa Mabalacat, ganito, may business siya, no? May ginagawa siya. Pero, uuwi po ako, sige po. O, darating siya. Kahit na meron siyang project, iiwanan niya. Kasi, alam niya na kailangang buhatin at ilipat ang Divine Mercy at yung pick-up niya talaga. Para ba, Father, sabi ko nga, naitalaga na yung pick-up na yun na binili para mag-transport ng Divine Mercy namin. Kaya naman, she's so blessed. I'm so thankful to the Lord. Dahil talagang binibigyan din niya. Alam niyo, Father, iba-iba kami ng trabaho, iba-iba kami ng pero may commitment. Yung time, no? Tapos ginagamit niyo yung talent talaga ninyo, no? Yung creativity ninyo. Kamukha po nung last Sunday, yung second Sunday, yan ang mga pinamigay po natin. Ang ganda-ganda po. Iba-iba pong pakulo nila talagang. Kaya po laganap yung, ewan kung tama yung Tagalog ko, yung laganap yung Divine Mercy sa Lubao. Tingnan niyo po yung mga Nilagyan ko ito ng pole ng stick. Balloon stick. Tapos noong entrance song, wini-wave namin, nung Hallelujah, wini-wave namin. Easter talaga, no po? Divine Mercy. Tsaka sabi ko, itago nyo para mailalagay nyo sa Memorize bag po yung nyo. dasal. Anytime na yung hindi pa nakaka-memorize, o basahin nyo lang, nahandyan. At saka para bang feeling ko, na blessan na to, may protection sila. Lagay nyo sa bag. Sabi nga baka maging ano ba yun? Sinasabi nila, siksik, liglig. Maapaw. Yeah. Tapos Arahan dito. Opo. Maliban dito, makikita nyo po talaga yung creativity nila in order to attract people. Like yung pong gustong-gusto ko po yung ginagawa yung isa, yung pag Holy Monday, nagbubuhat kayo ng krus. Oh, yeah. Tapos lahat ng mga sumasama. Upuhat talaga ng krus. Yeah. May mga intention sa krus, pinupost sa krus. Yeah, last Holy Monday, Father, dala ako ng post-it, dala ako ng maraming ballpen, before we started the Way of the Cross. Sulat nyo lahat ng intention nyo, yung heartaches nyo, yung thanksgiving nyo, whatever, intentions, petitions, lahat nandun. Didikit sa krus. Dinikit namin sa krus para kako habang kinicarry yung krus, Binubuhat kasama yung yung mga krus. intention na yan. Ganon. Tapos noong 14th station na, Father, meron akong pop. Sabi ko, tanggalin na nyo, susunogin natin. Thank you, Father. Susunugin natin para yung usok papanig sa itaas. Marinig, maano ng Panginoon yung ating mga panalangin. And ganda, Father. Ganda ng epekto. ng para bang all throughout the Way of the Cross, nahandroon yung Talagang intention. namamatay na po yung mic natin, Yeah. pero hindi pa tayo, buhay na buhay pa rin po tayo sa ating kwentuhan. Talagang lumalabas po yung creativity natin, no? Kasi ito po talaga yung parang binubukas sa atin ng BEC. Yung nagiging creative tayo kasi ito yung nakikita natin pangangailangan ng mga tao, no? Spiritual growth.
Opo, ano po yung Yes. sabi niyo? Yung nakikita Spiritual. ko, spiritual growth, hindi lang po yung nakikisama para lang to be part of the Divine Mercy group, pero po nakikita ko po yung spiritual growth nila. Kasi pag nag-sharing, ang dami na nagsishare, tapos marunong na Nakaka-relate, sila. Father, nakaka-relate. Nakaka-relate sa mga na nangyayari sa spiritual buhay. growth. Maganda pong... Tsaka isa pa po yung, minsan naikwento niyo po sa akin yung di ba yung image. Kung titignan po natin, ano lang po, no? Yung, ang tawag, cross stitch po siya. Cross Oh. stitch ho yun, regalo Yung sa lang Lubao, sa no? akin. Sa Lubao, no? Yeah. Regalo lang ho sa akin. Tapos pina-frame ho namin, tapos lagyan namin ng stand. Yun na ho, 17 years na yun, hindi ho nababago, hindi ko pa pina-refurbish yun, yung pa rin. Pero pag nagdadasal kayo, nakahawak kayo, tapos Yes. everybody, yeah, oo, kasi hold nakahawakan. hands. Feeling Siya ko ho ang una. kasi, yung flow, yung blood and water, yung red and white na yun. I'll touch the heart of Jesus. Parang ang feeling ko ho, yung graces niya na handroon, yung nasa race. Tapos maghahawak kami. Lahat kami. Para yung blessing ng Panginoon, iikot sa aming lahat. Yung Parang grasya ganun. na flow lahat sa lahat. Ikot Pa-flow sa sa aming lahat. Ganun. Parang, lalang ho, ilong isip ko lang. Parang yung experience na po ito na tayo po rin sarilinan. We don't want it to be personal. We want it to be with others, to share it with other people. Na po. Kaya sa paraan po ninyo, how do you invite, yung kamukha po ninyo, yung ordinary parishioner, pero they have this devotion. Hindi, not necessarily leaders sa church, na po, Yes. pero ordinary members, pero na-invite nyo. How do you encourage them na magtayo din tayo ng BEC sa mga parokya natin, kahit sa opisina, kahit sa mga village natin? How do you invite them? Paano po natin invite yung, kasi yung impact, ano, Yeah. ako mismo, outsider po ako, pero nabibili po ako sa Divine Mercy group po ninyo. Yeah, siguro ho, maybe if time permits, kung may makausap ka na friend or whoever na feeling mo pwede, encourage him or her na sumama sa Divine Mercy or mag-form tayo ng group or ano para ma-spread nga natin yung devotion. Siguro acquaintances na hindi naman sadya, nasasadyain mo talagang sumama ka sa akin. Kasi parang feeling ko, binibigay sa atin pinapadpunta sa atin ng Panginoon yung mga gusto na manalangin at maging active at magtiwala sa Kanya. Naisip ko lang po, no? Kasi kung magkakaibigan po tayo, minsan we have group para pagsa-shopping, pagta-travel, Yeah. o kaya yung group para magsusugal, yung, no? Yung Wala ibig ho. sabihin, we have time for everything, Yeah. pero at least in your case, you have time for prayer and sharing. Yes, At Father. yun po yung nagpapalalim sa pananampalataya natin, Mhm. na kailangan ng mga tao ngayon. Yes, Father, yun ang talaga. In addition, Father, dahil naglilipat bahay kami, so, nade-develop yung tawag dito, yung... Friendship, yung camaraderie, Yung or- prayer environment sa isang bahay. Nandun ang mga family, pwede mong invite ang mga relatives para Yes, sama-sama yes, sila. Father. In 2 weeks' time, nakakapagdasal yung family. Kasi ang Divine Minsan. Mercy nandoon eh. At- So, nag-start sa family. Because of that, naibabalik natin uli sa simbahan, no? Yes, oo. Oh, yeah, Father, Father. kunwari, dinala ko sa isang lugar, no, sa isang house. Tapos, in-invite yung mga kamag-anak nila. Re-request na sila, pwede pong sa susunod sa amin, kapitbahay. Then, kapitbahay, hanggang na-spread na. The whole community na doon, nalipatan na ng Bahay Divine namin. Mercy. Kasi nga, yun, yung nai-spread nga yung devotion, nakikita nila na siguro maybe they saw our sincerity in our prayers in helping people also na talagang alam nila na andyan yung pananalig sa ating Panginoon. Siguro ganun. Tsaka balik dasal family. Yun, Kasi hindi mo no? pwedeng magdasal eh. Nandun siya 2 weeks eh. So yung talagang family muna ang magdadasal. Kaya yun. Iniiwan namin, Father, hindi kami nagpupunta para for them. They themselves will pray together. Yun At pag Father, pag pag aalis na yung image ng Divine Mercy sa bahay, mayroong dasal doon na farewell prayer. Doon nila talaga very touching sasabihin na may miss nila, naiiyak sila, Father. Iiyak, Every time Father. they pray that farewell prayer, talagang Makikita daman-daman mo mo, talaga parang yung attachment. mamimiss nila. Tapos sasama na sila, Sasama na Father. sila.
magiging regular followers na ang mga to. Alam niyo po, na-amaze po ako, nabibili po ako kasi in many months in the Archdiocese, mga pinag-uusapan po namin, theories. Ito yung ginagawa. Pero in your case, as I listen to you, experiential, no po? Kaya sana po yung mga leaders po natin na nag-a-attend ng formation, yung mga leaders natin sa church na nakikinig ngayon, yes, we heard many theories, but in your case, experiential po lahat, no? Application naman. Application. Kaya nakakabilib, no po? Thank you, Father. Kami din na-amaze, Father. Kami din na-amaze. Lalo na po pag yung ang farewell prayer na yun, na naiiyak, tapos parang mamimiss nila. Parang talagang touch sila. Sasama na sila doon. Kasama na sila. Yung Kaya mismo medyo si Divine dumada. Mercy nag-i-invite sa kanila. At saka yun nga po, hindi lang sumasama sa image, sumasama sa grupo, na ibabalik natin sa simbahan. Yes, no? nagsisimba Yung sila. balik, yung sabi niyo po kanang ganda. Balik simbahan. Balik simbahan dahil sa BEC. Na, Balik family, balik dasal family. Tapos simbahan. Siguro po, shout out sa mga iba pang grupong kamukha po nila, no? Yung mga Bible-based, experiential, minsan siguro even teachings of the church, they share. Siguro dapat mag-guest din po kayo dito para marinig yung kwento ninyo that there are so many other BECs around the Archdiocese na yes, nandyan. Hindi lang lumilitaw. Hindi lang lumilitaw na po kasi tahimik lang na you form people, you invite people back to the church. Ang dami-dami niyo siguro na-touch na tao na po. At sana nga ho, dumami pa. Sana nga ho, sabi ko nga, kasi ho, doon sa lugar namin, yung mga katabi-katabi naming kapurok, no? Or kabaryo, na ano. Pero ang laki ho ng Lubao eh. Ang laki. Those who would like for them na madala din sa kanila, just approach us. We always have time for you. Lahat, everybody's welcome. We are going to spare time for you. Basta gusto lang ho namin mapa-spread pa talaga ang dedication and devotion sa Panginoon. No, at sa Mama Mary, syempre. Opo, kaya in line with this, para po mas lalo kayong ganahan sa guidance po ng Mama Mary sa inyo, sa pagpoporma ng mga Thank you, Father. seminar sa seminaryo, sa mga kaibigan natin Yes. sa Divine Thank Mercy, sa mga tao sa Lubao. Ito po yung pinaka-exciting part ng krusada, yung mga shout-out po ninyo. Gusto kong marinig kung sino po yung mga Magic 10. Wow, yeah. Siyempre, you need to oo. appreciate My them also. special friends. Ang Magic 10 ho. Totoo Isahan tayo. ho natin kay Sermento Finenza, kay Doc Arnel Sohyong, kay Merly Morales, May Jimenez, Chiki Gigante, Rose Yap, Harold Reyes, Nifa Miguel, Paz Makaspak, si Chody. Si Chody, sobro din ho ang devotion nito. Silang mag-asawa at yung family din ho niya. Si Chody, sino pa ba? Ito na. Ito na ho ang senior moments ko. You know them. At saka marami nga na talagang very, very active, no? Sa Divine Mercy, na na-amaze din ho ako nga talaga. You know who you are. Sa Ito ho Paris ako. Priest mo, tita. Sino? Paris Priest. Oh yes, of course. Our parish priest, si Father Emil Dizon, na noong Sunday, nag-request ako ng consecrated mass. No? Siya na ang nag-mass noong 6 o'clock, tapos dire-diretso siya. Na sabi ko, Father, kaya mo pa. Alam mo na, may knee injury siya, may siya. Sabi niya, kaya pa. Sabi niya gano'n. Maybe because of the Divine Mercy. Tapos nag-misa pa rin siya doon sa chapel namin. Dire-diretso. But I'm so happy for him kasi talagang sana dire-diretso na ang paggaling ni Father. And so with our vicar, priest, Opo. Father Christian, na bata pa kasi napaka-active, napakadami niyang mga activities, napaka-supportive. Thank you at sa aking si Father Louds na assistant priest namin. Thank you sa inyong tatlo na sumusuporta sa amin at nag-guide sa amin. At sana
yung kung ano man yung pagkapit namin sa Panginoon, ganun din kami sa inyo at sana yung supportan nyo din sa amin. Opo. Hinihingi na. At hindi pa man, thank you talaga. Thank you from my heart. And to my friends and to my Divine Mercy family, alam nyo kung sino kayo lahat. Thank you sa inyo. Si Sister Len, yung community mo sa Sumascan. Daming pari. Pero, hello, Father Erwin, si Father Alphonse, Father Frank, Father Charles. Hello, Father Javier and Father Melchor. O, mga estudyante mo, Sister. Yung mga Lahat, no? Oo, dami ko ng mga anak na pare. Hello, basta be good. Dapat tuloy-tuloy na yan. Yung mga estudyante ko, yung mga pre-college, yung grades 11 and 12, yung postulants na nandun sa Sumascan Father Seminary, Lubao. Hello po, basta tuloy-tuloy lang tayo. Tuloy-tuloy lang. Thank you. Yeah, special mention ko ho pala sa President. Binibilang ko ho eh. Actually, magic 10 kami. Pero may plus 1, carry 1. Ganun na ho, ang dami na. Dumami na po kayo, no? Marami na ho. Kalimutan ko Presi. sabihin si Presi Si Sister Bitog. Presi Bitog, yeah. Siya ho, yung panay nagpo-provide sa amin ng transportation pagka nagpipilgrimage kami. At saka sobrang supportive din ho sa amin. But everybody, every member is so supportive. Nakalimutan ko lang, sorry Presi. Talagang ang mami mo, tandaan. Kalimutan. Meron pa eh. Sabi ko nga ang dami eh. Ba't mga nag-mental block na naman yata ako? So, isa lang po ito You sa know mga who you are. BEC ng Archdiocese at ito po sa Lubao, sa San Agustin Parish na po. Yes. Kaya very proud po ako sa inyo. Sana ituloy-tuloy po natin. No po? Yes, we Marami pa will. sana mga pamilya na may babalik uli sa simbahan. Yes. Ano po, kaya sa pangalan po ng ating Archbishop, si Bishop Dong Labarias, maraming po salamat. Sa 91.9 Bright FM, sa Nuestra Señora del Carmen, sa inyo po lahat na laging nanonood ng Incrusada 75 Years Full of Grace. These are the people behind the success of our Archdiocese. Hindi po natin sila nakikilala, hindi po natin sila kilala, pero sila po yung nagpapalalim ng pananampalataya. Hindi po natin lang, meron palang formator dito, lay formator sa mga seminarista, benefactress, advisor, lahat-lahat na po nasa kanila na. No po? Kaya I'd like to invite everyone to end our episode with this prayer. No po? You may lead us, Sister. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. Jesus, we trust in you. Amen. Happy Easter at Yes, magandang gabi happy po Easter. sa inyo lahat. More success to your Beck, Father. More Thank you, success. Father. Thank you for inviting us. This is an Thank you for honor. inviting.
time and time, with Mary our mother by our side. In God's will we abide. Hail our diocese of hope, inspire us all. Let our dreams and yearnings answer the call. To the peripheries we bring Christ's light, with Mary our mother by our side. In God's will we delight. 75 years of courageous witnessing, 75 years of tenacious rising, full of grace in heart and spirit, full of grace, let the humble rejoice. Heart of pardon and charity, thank you for these fruitful years, full of Hail our diocese of justice, guard us all. Let us enable justice as the river rolls, fostering dignity and harmony, with Mary our mother by our side. In God's will it will be. Hail our diocese of charity, urge us all. Let our hearts heed the least and the small. The message of Christ we preach with zest, with Mary our mother by our side. In God's will we rest. 75 years of courageous witnessing, 75 years of tenacious rising, full of grace in heart and spirit, full of grace, let the humble rejoice. Lord of pardon and charity, thank you for these fruitful years, full of grace. Hail our diocese, our family, bind us all. Let us be a source of comfort for one and all. Let us be at home in God's embrace, with Mary our mother by our side. In God's will we find grace. 75 years of courageous witnessing, 75 years of tenacious rising, full of grace in your heart and spirit, full of grace, let the humble rejoice. Lord of pardon and charity, thank you for these fruitful years, full of grace in doing our ministry and all that it is to be. We give God